Isa ito sa mga lumakong highways sa pantalon at ang tutorial natin ngayon paano ba gumawa ng sexy short. So, kailangan natin sukatin muna to para matansya natin kung gaano ba kahaba ipuputulin natin. Shoutout muna kay Celine Disa na nag-message sa amin sa Facebook at kung meron ng suggestion content, feel free to message us. And follow mo na din kami at don't forget to subscribe and like. Thank you! Make sure na naka-ayos dito sa may crotch area bago mo siya i-crop. Pagkatapos natin putulin, kailangan isukat ulit natin siya para makita natin kung tama ba yung sukat na nagawa natin. To create a fringe, pwede mo na siyang laban sa washing machine para maging natural yung pagkakatanggal ng mga hibla niya, or pwede mo siyang tanggalin na lang ng katulad ng ganito. So, susundan mo lang naman yung mga hibla niya. Lalagay ng style. Lalagay lang tayo ng karton sa ilalim para hindi madamay yung likod. Kailangan lang po natin ingatan yung white kasi yun yung pinakamagdudugtong para hindi masyadong revealing ang ating legs. Kung mahilig ka sa mga sexy short ng katulad nito, follow mo lang ang aming shop sa Shopee. Meron din kami mga Korean clothes na nauuso ngayon, so check this out. So ano pang hinihintay mo? Enjoy shopping at affordable price!